Hopeful nga daw ang team ng Golden State Warriors na itong si Ryan Rollins ay makakabalik na nga bago pa magumpisa ang training camp nila. Nagkaroon nga siya ng foot fracture mga idol bago pa magumpisa ang summer league at kaya nga hindi siya nakalaro doon mga idol. Hindi nga na testing ng Golden State Warriors ang kanyang tunay na kakayanan. Pero ngayon nga mga idol mukhang babalik na itong si Ryan Rollins bago pa magumpisa ang NBA season. At syempre good news nga yan dahil for sure gusto ng Warriors na bago pa magumpisa ang kanilang training camp ay kompleto nga ang kanilang roster. Walang injury. Mas maganda na rin kasing ganun mga idol para maaga pa lang ay nakikita na nga kung sino ang mga dapat talagang gamitin sa season at sino pa yung mga dapat na improve na players. Kaya nga for sure masaya itong si Coach Steve Kerr pati na rin ang buong Warriors sa balitang ito. At ito namang ating next balita mga idol ay patungkol sa sinabi ni Stephanie Smith. Sabi niya nga na if it's number, we're going with Jokic. If it's talent, I'm going with Embiid. Mas pinili nga ni Stephanie Smith itong si Joel Embiid kesa sa two-time back-to-back MVP na si Nicola Jokic sa kanyang top 5. At dyan na nga tinanong itong si Stephanie Smith ng mga NBA fans. Kung totoo nga daw ang kanyang sinasabi ay sana si Embiid ang nanalo ng back-to-back -back MVP e kaso si Jokic nga mga idol at isa lang daw ang ibig sabihin nun mas better player at si Jokic kesa nga kay Embiid talentado rin naman daw itong si Nikola Jokic mga idol 3 level scorer kayo sa loob, sa gitna, sa midrange at sa labas tapos playmaker pa mga idol kaya nga hindi nga maintindihan ng mga ilang mga NBA fans kung bakit nga daw mas pinili ni Stephen A. Smith itong si Joel Embiid over kay Nikola Jokic pero kung kayo mga idol ang tatanungin, sino ba ang pipiliin yung sentro? Ito bang si Nicole Jokic or si Joel Embiid? Komento nyo lamang yan sa ating comment section. At ngayon naman ay pag-usapan na natin ang ating panghuling balita na patungkol kay Coach Darvin Ham at sa kanyang pinaplanong ang gawin kay Russell Westbrook at kay Patrick Beverly. Sabi niya nga mga idol, pwede nga daw mag-start itong si Westbrook pati na rin si Beverley na magkasama if they play defense pero nilinaw niya pa nga rin mga idol na wala pa nga daw final decision sa anilang starting lineup. Maganda nga daw ang workout nila Kendrick Nunn, Austin Reeves at meron daw talagang kompetisyon pagdating sa starting position na itong Los Angeles Lakers sa point guard spot. At kaya rin siguro na sabi ni Coach Sham na wala pang final decision ay hindi pa rin kasi final itong roster ng Los Angeles Lakers. Alam mo naman natin na nagsusubok nga silang maghanap ng trade kay Westbrook. So kapag naalis itong si Westbrook mga idol for sure mababago ang itsura na itong roster ng Lakers at baka nga mga idol doon pa lamang magkaroon ng real starting five itong si Coach Darwin Ham. Pero sa ngayon mga idol, ayon sa mga Lakers fans, tapat nga daw wag nang subukan na ito ni Coach Sham, ang Westbrook at pati na rin Beverly Duo sa backcourt dahil wala nga daw talagang spacing na maibibigay nga ito kay Lebron James at pati na rin kay Anthony Davis. Yes, matindi nga daw ang magiging depensa nito. Pero nga mga idol, aasa na naman daw kay Lebron James pagdating sa offense. Mahirap nga daw yung mga idol dahil medyo may katandaan na si Lebron. Dapat nga daw bigyan ng lineup itong si AD at si Lebron ang makakatulong sa anila. Hindi yung palagi sila na lamang yung inaasahan ng Lakers pagdating sa offense.